Hello guys, good morning. Tingnan nyo ang lakas ng hangin, no? Napalabas ako kasi parang pinapagpag yung pintuan ng bintana ko. Sabi ko, ano bang meron? Ito, paglabas ko, ito yung nakita ko. Tingnan nyo yung aming kawayan. Sa taas niya para silang sumasayaw-sayaw, di ba? Ito yung aming malaking puno. Meron na siyang mga dahon. Ayan. Ang sarap ng feelings guys, hindi naman siya masyadong malamig. Napaka-presko ng hangin at sabi nga pag nahihirapan kang huminga, pumunta ka sa ilalim ng puno kasi nagbibigay ito ng oxygen sa ating katawan. Kaya tingnan nyo naman, oh. Kahit saang parts ako ng aming bakuran, talagang yung hangin, tingnan nyo ang lakas.